Alright. Okay. Welcome to Maningod Talk. Mm-mm. I would like to, it's my job to introduce, and it's my honor to introduce our special guest for today. He's my anong tawag doon pare? Colleague. He's my colleague in our profession. I think he's one of the, successful architects. Delikad. It's a wife and husband tandem. Yan. He is all from Metro Tacloban, UAP Metro Tacloban chapter, which the whole Region 8, it's called District C1. It's composed of San Juanico chapter, Leyte chapter, Leyte West chapter, Samar Sinirangan chapter, and also the new one. Leyte West? Yung Leyte West, yung bago dun sa Samar. I forgot. Ewan ko kasi hindi kami na-inform ng DD namin eh. Gumawa lang sila ng sarili nilang ewan ko. Basta, this is the incoming president of the UAP Metro Tacloban chapter. So, without further ado, I'd like to welcome and also welcome our guest, architect Al Anthony Casal. Yes! Yun, kumusta ba rin? Kumusta? Ang galing ng angulo ng cameraman. See? Training yan sa tulpo. He's wearing our UAP Metro mask. Yun, may pinagawa ko doon pero hindi pa, ewan ko, pinalabak ko muna eh. Pero hindi pa lumalabas eh. Binabalik ng... Di pa tuyo. Di pa tuyo. Elmer. Anyway, pare, can you introduce yourself again and Short background. short background of you and your family and also your office para they would know you better. Good afternoon. Tanan. Tagalog. Tagalog tayo para sa mga nanonood sa labas. Ako I'm architect Al Anthony Casal. Graduated son. Galing I graduated from San Carlos University of San Carlos, and then Carlin yan. No. I'm also a architect by profession, as Kadel said. And then ano pa ba? You are incoming. As of now, you are the VP. Yeah, I'm VP I'm an officer of University UAP Metro Tacloban, and an incoming president. So may mga projects na rin kaming ginagawa ngayon para sa Tacloban, because syempre for an organization nag-advocate kami din sa iba't ibang mga projects. Like for example, this COVID-19, nag-advocate kami na maging aware tayo na itong sakit na to ay delikado. So, we had projects like yung footprints, which was executed last week lang. So, it is being practiced in downtown area in McDonald's. Social distancing. Social distancing, yes. So, importante kasi yan. Yes. Yeah. So, Pare, before we go into yung ginagawa ng chapter natin, ano muna yung sa business mo as a design build. So, you design and you build houses, or can you introduce your company first? Actually, my wife and I, we had 10 years ago, we planned to have a architectural firm. So, back then we were in Manila, we were practicing there. Then we decided to come back to Tacloban because we originally came from here. So, No place like home. oo. So, ayun, nag-decide kami na
magkaroon ng firm dito. So, ayun. So you're doing not just designing but you also build? Yeah. We are also doing construction. And ayun. So far So so good. so good na. So si partner, architect din. Yes. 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 Magaling na nga yung tandem nila eh. Oo. Tapos may tanong yan mamaya sa'yo si ano, yung si Mr. Question Impossible about dyan. Ano? Mamaya, lahat sila yan. Legendary pa rin na tanong natin. Hindi, meron akong Hindi, nalaman. isa, yung kunento ko Meron isa. akong nalaman na bubuking ko na. Sige. Pero, yun, nakilala ko si Al. Recently lang, di ba? Nung you transferred here. Tapos yung Metro Tacloban nun, nag-uumpisa pa lang yun. Ulan. Okay lang kasi kami nakamas. Hindi ka mahawakan. Sige. Yun, so doon ko nakilala sila with his wife. Pero magkasal na ba kayo nung nasa Metro Tacloban? Hindi pa, no? Hindi pa. Hindi pa, yun. Yung taga San Carlos din si partner. Si Grace, taga UP, galing Diliman. Yun, iba ha? Hindi. Yeah. Ha? Yung, Ganda ng breed ng schools. Oo. ito taga Cebu rin eh. Pero rin yan din ako. Yun. TC. Taga-Kafa din ako. Boy. Taga-Kafa Actually, din ako. yan, sige, ano yung... Advertising. Advertising. Awareness ngayon. Pulbuta kaya! Kafa din. Kafa. Di lang nag-graduate. Kafa. Tapos, oo. Kafa. So, when I was the president dun sa Metro Tacloban, yung wife niya ngayon, siya yung kasi nag-2 terms ako nun eh. Yung first term ko sino ba yung nasa Dubai ngayon, yun ang unang secretary ko. Then second term ko, yung wife niya. So, wala akong problema dun when it comes to yung pag-ano ng mga documentation. We nearly parang won the best chapter nun eh. Pero not knowingly na meron pala yun eh. So, we just submit kasi yung chapter namin, we have this responsibility to submit reports and what the chapter is doing, which is i-elaborate mamaya ni Architect Casal yung ginagawa niya na kahit hindi pa niya term na yun eh. Kasi Advance mag-isip. That's how yung nila kasi Proactive. proactive yun. Pero it just so happen kasi yung president namin ngayon, si Architect Rodel Bandilla, Sir. is in bye-bye. Yun na nga eh. Uy! Yun na nga eh. Ito na naman, magagalit na naman. Positive. Nandun siya sa bye-bye. Kaya all the things na ginagawa ng Metro Tacloban chapter, kino-course through na kay Al. Kasi yung distance, parang tsaka na-isolate siya. meron may gap yung sa... Lalo na ngayon. Lalo lalo na. Oo. Di ba? May video si yung... Tsaka din he is really able na. Yes. Hinog na siya maging president. Kaya Kasi na. I am excited. Lalo na kung siya maging president, sigurado hindi siya papabayaan ni Grace. Successor Ha? pa. Kasi yung sa akin wala akong problema, yung lahat ng mga minutes Latag. oo, Pulido. Eto Eto may kinikwento si si Architect Al kanina. Yung kinikwento mo sir dun sa i-flash mo nga direct yung na-mention niya kanina sa McDo. Yan. So, Yan. Para makilala nyo lalo yung organization nila Architect Casal at ni Boss Kendall. Hindi lang sila mga arkitekto, design lang ng bahay, building their own firm and company. Meron silang ginagawang din, tulad sabi ni Architect Casal. yun ang sinasabi namin na CSR. Ano yun? Corporate Social Responsibility. Kala ko customer service representative. Yun na nga eh, kasi Call center. diba? Kung ako, actually may invitation sa akin ngayon na isang binyag, ninong ako. Uy! Pero sinabi ko, I begged off na hindi ako makapunta dahil yung bisita ko is an architect. Importante. Kung kayo ay naiwan, siguro hindi kayo magtutugma kagad eh. Wala kami alam dyan. CSR para sa kanya, iba? Oo, di ba? CSR para sa amin. Diba? Sige, ikwento mo nga architect. Ano ba yung ginawa niya sa McDo? Bale, ano to siya?
nakipag-collaborate kami sa yung tag group, yung Tag? airsoft. Okay. Tapos yung Leeco, and then Tomeco. Sounds like. And then an army group, isang brigade sila na ano. So sila yung engineering group sila. Ayo, So, tama. O, makikita niyo dyan. Walang papalag dyan. Sila yung ano, naging workforce nung paggawa ng mga pag-paint nung sa footprint. And then we participated also in measuring all the Yun doon kami ano. Pumasok sa... Doon kami maasahan. Yung mga sukat. Sukatan. Yan, sukatan. Wala. Nung una, walang sukatan. Oo, wala. Ano lang yan. Parang Dangaw lang. binamata lang eh. Oo. Minamata. Magaling si Direk. Si Ron, hindi, magaling. Oo. Minamata. Tapos, ano pa yung mga projects nyo, architect? And then also we Yeah, before that, di ba, may nag-ano ginawa kami, nag-contribute kami ng donation, nag-donate kami sa isang group naman sa actually sa kapatid ko 'yon na nagbigay sila ng mga PPEs Yun. sa nice. all over nationwide 'yon. So, Wow. parang mga 30 hospitals yung nabigyan ng mga PPEs. Yun. Beneficiary. Yun na nga eh, kasi So, hindi lang kami, yun na nga, iniisip namin puro yung kabuhayan. Yung Meron ano din din. namin, yung social responsibility din. Share your blessings. Kaya yun nga yung nangyayari na para malaman nung public na Na mayroong ganitong organisasyon. yes, Na- it's part of our mandate. Okay. So, yun nga. Pakikwento mga architect. Paano ka nagsimula sa architect? Dito ka ba nag-aaral? Hindi. Sinabi niya na sa... Bago. Dito ka nag-high school, ganyan. Tapos, paano kayo nagkakilala ni partner mo? Na, Wow! Sa UP din Chika minute! Oo, di ba? Oo. Pwede. Wala akong maisip na tanong eh. Di naman ako architect. Wala kang tanungin ko siya sa... Kailangan chika minute eh. Alam mo, yung tanong ko ng design, wala namang alam doon. Sige, sabagay, pagbigyan natin. Sige. So, actually, I started, after I graduated in San Carlos, I went to, nag-apprentice muna ako sa Cebu, kay Architect Espina, yung Vice President natin ngayon. Ayun, siya yung current. And then, I worked in Malaysia for 2 years din, sa furniture company. Malaysia! Truly. Yes! Yes, Malaysia! Tapos, after that, when I ended my contract, I went back to Manila to pursue to continue my apprenticeship. Okay yung sinabi mo pursue. Pursue. Dahil yun ang tanong niya kanina eh. Pinupurso? Sino? Kung saan sila nagkita ni... Malapit na. Saan mo pinurso siya, no? Ikaw na magtanong yan. Malapit na. Malapit na, sige. Ikaw na magtanong yan. Tuloy mo, Hindi architect. na ako magsasalita. Dahil, ano mo yan eh? Tanong mo yan. So, dun sa Manila, nag-apprentice na naman ako kay Ed Calva for 1 year. And then, ayun, nag-board exam ako. Nagkakilala kami ni Grace eventually sa review center. Doon yan nung pisa. Na-review yan lang. Alam mo na magsalita siya ng magsalita. Sige. Nagka-reviewhan sila. Oo, na-review niya ng maayos. Si Ma'am Grace. At saka doon niya pinursu. Babagsak mo na naman sa akin. Ikaw nagtanong yan. Dapat may portion tayo chika minute eh. Di ba? Kung in-interview natin sa paninod to, halimbawa ako tungkol sa work, ano yung ginagawa, siya yung chika minute. Love life. Ganon. Pwede. Tapos ikaw, di ba, yung question is possible. Tama! Sige. And the new segment is born. Flash forward tayo. Flash forward tuloy. Fast forward tayo, sir. Yung pag-uwi niyo dito, as both architects, did you had plans na gumawa ng sarili niyong firm talaga? Yes. Or
Actually, si Grace, ano pala, Nalda pa yung apelido niya dati. So, we had name Casal Nalda. That's why it's Casal Nalda because I'm Casal. Flash mo nga direct yung Flash mo nga pala yung nila, yung firm. Thank you, thank you. Yan. O, ha? Casal Nalda Design and Build. Kailan kayo nag-umpisa, sir, as a firm? 2009, nag-start kami. Tapos, before Yolanda. yes, before yun. Tapos, nung 2013, nung kinasal na kami, bali, nagbago yung name namin, naging Design and Build na because we want to explore also construction business. So, yun. Kasi yung architects, actually, parang nami-misinterpret ng public. Yung sabi nila parang drawing lang yung architects, pero actually yung architect is brain niya ng construction. Di ba yung sinasabi? Science, art and science. Research namin kanina. Research namin yan. Kasi, Science yan. di ba, kung sample, pag sinabi mong Design. di ba yung brain of the Matrix, si Keanu Reeves? Si Neo. Si Neo, parang ganun. Brain ng mga scabber, ganun. So parang brain siya ng construction. So architects in general, parang kung walang architect, hindi magiging holistic yung construction. Yes. So, Sinasabi niya, di ba, parang yung mapa. Nilalatag mo yung mapa kung saan kayo papunta. Yes. Yan. Kasi nagkakaroon ng direction doon. Kung walang arkitekto, paano natin umpisa? Di ba, it always starts with a concept. Concept, yeah. Yung concept, it might come from the owner, which tayo yung nagtra-translate eh. Minsan meron silang gusto na hindi nila ma-express, hindi nila masulat, hindi nila ma-drawing. Tapos kaya nag-interpret. Parang yung medyo nangyayari pa naman, yung iba, marami klaseng client, di ba? Yung iba talagang marunong eh. Ito architect, gusto ko ganito. Maraman. Ito. Parang alam na nila lahat, pero hindi ganun eh yung situation. Hindi basta-basta. Kasi there are always factors na, which is, di ba, yung site, Yung cost din. yung costing. Yun ang pinaka-importante. Pinaka-importante Yun ang yung costing. paborito. Yun na nga eh, di ba, architect may sinasabi na, gusto ko ganito, pero yung budget ko ganito lang. Mali yun. Hindi lang tumaas. So, gumagawa kami ng medyos doon. Yes. Pwede namin magawa ng ganyan, pero hindi talagang yun na yun. Kasi yung budget, ganito lang. Ganon din sa tatubos, ganun din ako. Oh! Sabi ganito. Pero ganito lang budget ko. 1.5. Sige, pero sinasakitan ko na lang talaga. Para pwede makabawi naman lang. Yung 1.5, yung 1.5. Kaya yung mga nasasakitan dyan, Gusto niya ng huwag na kayong tatawad. Oo, kasi bad yan. Yung artist kami, lahat ng architect. Oo, yun na. Pare, sige. Yun. Yeah, may masasabi yan tungkol sa... Tapos, syempre, yung mga architects din, may mga organization, tulad ng engineers, meron din. So, yun yung grupo namin, yung UAP Metro Tacloban, which is nagsama-sama yung mga architects. And then, dapat din na license ka to be a member of UAP. Of course. So, may mga programa yung mga UAP chapters para at least, actually, sinasabi namin yung report na yan sa head ng sa UAP. So, ayun, every year, every president na ma-assign na president sa isang chapter, kailangan gumawa ng mga programs tulad ng ibang organization. Nag-advocate din ng mga iba't ibang programa para at least nakakatulong din sa community. Tsaka, dito lang gusto ko sabihin na bakit ina-introduce natin yung architect dito sa show natin dahil for the longest time, yung tinatawag sa amin, engineer pa rin eh. Engineer yung tawag sa inyo. Oo, di ba? Mayroong difference, there's difference, but walang competition yan. Hindi pwede, para sa amin, we believe na each has their own specialty. Yes. We complement each other. Correct. Yun. Hindi ibig sabihin na kami lang yung magaling. No. In our field,
expert kami dyan. Mhm. Yung sa field naman nila, expert din sila dyan. So, Correct. hindi kami sinasabi mali yan. Hindi kami nagkaganon eh. We collaborate. Yes. Sa we built this city. Oh. Kayo yung music, yung engineering lyrics, ganun. Pwede ganon. Galing ng analogy niya. Pwede. This city. Pwede rin. Pwede, Hindi, pwede rin. pwede. Pwede rin kami yung music, yung melody. Pero sila yung tumutugtog. Oo, pwede. Di ba? Pwede, pwede, Oo. pwede. Kasi ano yun eh. Hindi, yung... Isabihin na natin yung engineering para ano kayo. Yung ano talaga yung strength ng structure. Sila yung... Minsan nga binibigyan namin sila ng problema. Like, diba, may melody kami. Melody na Music. gusto ko ganito yung melody. Pero hindi pwede. Tapos sasabihin ng engineer, parang hindi yan nasa scale ah. Oo. Parang hindi siya nasa labas key. sa- Parang nagiging major minor. Binibigyan namin ng problema. Pero dahil sila yung marunong mag-gitara, Sila yung buwan. so, Titira. Gagawa ng paraan. Gagawa sila ng paraan, Oo. maggawa ng yung chording na yan. Para yung matawid lang. Relative Buwan. chord, parang ganyan. Para yung inaano namin na melody, ganun. Galing. Yun. Di ba? Tama! Tama yan. Kasi yung... coexist. Yes, there was this... Collaboration yan. There was this parang seminar that I had to talk. Actually, seminar ba yun? The gathering na I had to talk about about architecture. May tinatawag dun din na music is the frozen... architecture is the frozen music. Or let it go. Ano ba yun? Di ba? Kasi yung music, di ba? Parang free-flowing yung music na yan eh. Yung architecture, it is parang physically, nandyan eh. Pero makikita mo yung story. Oo. Hindi lang parang design na design. Ang galing. Art yan, di ba? Kaya nga Architecture. Pero ito sir, since lahat Ganda. lahat ng mga bisita namin tinatanong dito kasi lahat naman tayo apektado ng pandemic. Ikaw sir, as an architect, as an owner of a design and build firm, ano naman yung naging epekto sa'yo? At sa business mo yung Yeah. current situation natin ngayon. And how are you coping up? Actually, as the same as other professions also, we are really affected with this pandemic. Siyempre, yung construction, hindi naman pwedeng work from home yung construction. So, yung design na lang namin, yung pwede naming madala sa bahay, and then, kasi sa computer naman namin ginagawa. So, yun lang, hanggang doon lang yung may limitation talaga. Nung nag-quarantine tayo, so, yung construction, natigil talaga lahat kasi hindi naman pwedeng mag-social Manpower, distancing din sila sa manpower. kasi may... Yeah, we have to abide by the rules din, di ba? Pero for just a certain period din, kasi hindi pwede naman matigil totally. Yes, Right now, it's allowed. Ano yun? Yung parang nagano ng cement, yung isa nandun. Wala, may nakikita akong video na, halimbawa, nag-ano siya, lalagay ng yung mga... Yung installation pala ng CHB, di ba? Plastering. Yung ginagawa, yung iba, talagang hinahagis na lang. Para Social sasaluhin distancing. mo. Pwede din yung halo. May video na yan. Kaya pwede na mangyari ganun. Anyway, ang galing. Meron tayong natututunan about architecture at saka yung, syempre, organization ng mga architects dito sa Tacloban. Now, we're back. Welcome to Malingon Talk. Before we give you the next trivia and the question impossible, meron lang ako kailangan tanungin kay incoming President Architect Casal. Yung ginagawa ngayon na parang nagiging Facility. Actually, proposal to. Parang ito muna yung parang initial proposal for yung temporary quarantine. Quarantine, yes. Yan. Yun, direct, paki-flash nga para Okay. ma-explain ni architect. Sige. So, actually, apart from the projects that we had, we are proposing a temporary quarantine facility for every barangay. So, yung target nito is gumawa kami ng concept na yung buong Metro Tacloban members
na magbibigay ng blueprint para sa actually bibigyan namin ito sa LGUs. GOH or LGUs. Ito kasi parang madali lang siya i-assemble, set up. So yung idea nito is yung pinaka-frame niya is parang mga GI pipe na yung parang sa scaffolding na may mga connectors lang. So anytime kung kailangan nila doon sa area nila na may positive, so they can easily set up that. So tapos yung ano niya, yung puti, yung nakita niyo cover is parang tent siya na ano na siya, parang buo na siyang tent na ilalagay mo na lang yung sa pinaka-frame. Okay. So kasi yung ano namin, yung goal namin nito is at least yung mga nag-positive sa isang barangay, ma-isolate muna sila doon. Doon lang muna sila before sila ilagay sa Tacloban, sa mga community, sa hospital na emergency like for example. So Kasi this would be placed in a barangay. So may suggested tayo na lugar na para ano din, safe din sila. So anong na-suggest, pinagkasunduan natin? actually sa basketball court, Yun. pwede siyang ilagay lang doon. So parang at least Maluwag. yung blueprint na to Hindi mainitan. Umulan, umaraw, ano siya, safe. So sa ngayon, dinedevelop pa namin yung design pero basically yung preliminary niya is yun yung pinaka concept niya. Parang madali siyang i-assemble. Tapos magkakahiwalay yung mga each na tent. So basically parang tent lang siya na pinalaki lang. Tapos yung frame niya madali lang siya i-assemble. So yun Yun yung isang tulong na mabibigay na sa architecture. na at least hindi lang siya parang kwadrado na ano, at medyo may tsura din. itsura din. So may function din May function. functional actually yung ano niya para hindi masyadong sample yung area niya sa loob. Kung malaki yung area niya, yung aircon na gagamitin mas malaki. So yung area parang yung functional talaga na shape lang. Kinonsider namin dyan yung airflow. Yung airflow, para ganun. So para yung may negative kasi na air, parang kinoconsider sa hospital para hindi ma-contaminate yung air niya. Tapos there was also a suggestion na magkaroon ng parang anti-room. Yeah, It's where na parang hindi ka agad pagbukas mo nandun na yung pasyente, di ba? So parang merong isang room na before you go to that, kung nasaan yung pasyente. Yan, it's part of the consideration. So hopefully matapos namin to, tapos masabit namin sa LGUs para at least magamit nila. Yes. So, Yan, kung those interested na LGUs at saka sa DOH, you can easily contact us through, we have a Facebook page, yung Facebook UAP page, Metro Tacloban. UAP Metro Tacloban chapter. Tapos andun yung mga projects din namin. So yun. Yan, so yun, tingin ko walang bayad yun. Check nyo na, mga LGU. We're glad to be of your service. Yan, DOH, galing. So, kasi sa ngayon, wala pang may mga meeting tayo, di ba, every month. So, parang... Saan tayo nagme-meeting pare? Saan? Sa... Zoom! Pwede. Zoom, yan. Digital. Nakakatipid kami. digital. Nakakatipid kami. Nakakaipon na kami ngayon. Pero wala namang may nagsalita doon, ang ganda ng buhay natin. Wala naman eh. No? Wala. Puro kami doon, seryoso yung usapan. Yan. Dapat. Yan na. Nakita niyo yung design, maganda. So, yan talaga mapapakinabangan yan ng LGU. Tsaka natin lahat. Of course. Eto na. Kaya hot seat natin yung guest natin. Ito na yung portion ng pinakahihintay ng lahat. Take it away. Mag-trivia muna tayo. Or... Sige. May binili tayong picture kanina. Wala, para tipid tayo. Sige. Tira! Trivia muna tayo bago tayo magtanong kay Sir
Sir. Okay, last question. Trivia question. Trivia question. Yan. Sino yan? Ayan, kilala mo yan. Ayan, POD. Pwede. POD. Yan, yung sasagot, gusto ng load, sagot na kayo. Yes. May kasamang keychain yan, ng sira. Chain. Ito na. Tira. Sir, Ano to? I have a question. Question. Ito ng question Question impossible. Wala tong mali. Wala tong mali. Dito lang ako nagagamitan. Hindi, kanina. Oo, kanina. Yung analogy mo Yung eh. need. Ganyan yung national ID. Need yan. Sir, Kwan, di ba, Need set to. ano yun? Ano? Di ba, sa architect ka, Ah, ba't building yung tawag sa building kahit tapos na binild? bakit Bakit building pa rin yung tawag sa building kahit tapos na siya na-build? bakit building ang tawag sa kahit Dun. tapos ay build? Oo. Kasi na-build na eh. Bakit building pa rin? Bakit building pa rin? Oo nga, no? Teka. Ano, wait. Baka may scientific answer to. Patay ka. Kasi yung building, over time, na-dilapidate din eh. So, Continuous pa rin siya. hindi din yung ano yan. Bali, WIP. Oh. Work in progress. With March Oy! Kaya pala Gusto ko building mga pa sagot. rin. Oo, science. Scientific. Pero alam ko pare, mayroon kang original. Meron ako isang tanong eh. Meron kang original na tanong eh. Hindi. Na. Agi? Kasi nag-curious lang ako, sir, di ba kasal ka? Oo. Anong sabi ng before ng asawa mo? Kasal ka na, tapos papakasal mo siya. Sabi niya, sir, kasal na ako. Tapos sabi niya, anong reaction niya? Kasal ka na. Wala akong gamit, ano? Ano na sagutin mo? Kasi sabi niya, yung una, sabi niya, pinanganak ko pa lang kuno, kasal na. Tapos ikakasal mo. Magulo. Wala lang. Wala lang. Sabi Hindi, niya, wala. Anyway, it has been fun and informative. Been informative. Also, about architect. About the architecture. profession of Oh. architecture. Yan. Yan, matindi yung ano, yung ginawang design para sa mga positive. Para sa positive is the new negative. Yes. Oh. Isolation. No. Yun nga, ang ganda. Anong tawag dyan pa? Tawag doon. Parang ano? Meron ba kayong tawag doon na? Baka isolation na area, parang temporary isolation tent siguro, parang ganun. Tip. Pero wala pa eh, hindi pa masyadong ano talaga. So, para may, di ba yung may mga, pag may ini-invent or may ginagawa something, pero may matinding pangalan. Yung ano? Pag may ginagawa, kunwari, naka-invento ng TV, maganda, di ba? May tawag doon. Yung sa kanila parang... Patent. Oo, parang may tawag. Yun, wala pa daw tawag dun sa project na yun. Sabi niya, parang temporary isolation tent. Facility. Tent. Kung madami, tits. Talino! Ang doon gumawa dyan. Oo, galing. Ano? Temporary installation tent. Isolation daw. Temporary isolation Tent. tent. Tits. Oh, tit. Madami. Mas maganda yung temporary isolation quarantine. Tik. Tik. Kayo, mahilig kayo sa tik. Ay, kayo mo gumagawa niyan eh. Architect kayo, mahilig kayo sa tik. Tik ng tik. Ikaw, hindi ka mahilig dun. Sakto lang. Minsan-minsan lang. Practice din. Hindi, kakantahan natin. Eto, ma'am. Before magpaalam yung guest Ah, natin. pagbibigyan tayo. Message mo lang. Message dun sa mga Shout out. professionals or kahit sa ordinary citizen na Shout who is out. experiencing this pandemic. First of all, thank you Han, pag-invite ako. Yes, our pleasure, And man. syempre, since pandemic yan tapos walay gihapon ABS-CBN, pagkita ka mo, Yan! Yan! The new showtime! Showtime!
Ito subscribe ka show mo. for tanghali. Also, syempre, na-feature taton mga local artists, di ba? Yes. Not only artists, but businessmen, Businessman. ordinary citizens. Yeah. Mali pa na bindot. Para at least their voices will be heard, can be heard. Yeah. Oh, Yes. daming Moses nga kanina eh. So, subscribe ka mo, hit na. Yan! Yes. Sa YouTube. YouTube. Galing ha? Hindi ko yung tinuruan ha? Tsaka meron din kaming isang arkitekto, si Architect Jan Orteza. Meron siyang YouTube channel, talking all about architecture. Architects. Speaking Yeah. of architect, meron din tayo next week. Oh! Ito naman! Musician yan na architect. Yes. Oo, mahilig yun mag-finger ng violin niya. Oo. Siya yung pinaka-violin na architect. Gumanon. Hilig gumanon, di ba? Gumaganon? Oo. Ba. Oo, Ito na. tama-tama. Suspect yun, payat na payat. Oo. Ganun naman yun.